Magandang umaga Pilipinas, ito ulit si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis ngayong araw po ng Huwebes hanggang Sabado, Pebrero 2 hanggang 4, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation Typhoon Preparedness Center. Umpisa natin ang update. Ito ang GraphSat na ginawa natin kagabi at valid po ito hanggang ngayong araw nito ng Huwebes. Bumalik na po ang hangin silanganin. May mainit po ito na hangin mula sa Pacific at nagbibigay po ito ng medyo magandang panahon as of this time. At kung minsan may mga padaan-daan po mga rain showers o thunderstorms lalo po sa hapon o gabi dito po sa Kabikulan, Eastern Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot din po itong hangin silanganin dito sa may area po ng Palawan at ibang portions po ng Mimaropa. Wala po tayong any low pressure area na namumuo as of this time. At yung shear line ay napakalayo. Dito po siya patatagpuan sa may hilagang bahagi po ng Guam. At ito naman po ang fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At nakita po natin napaka maliwalas ang panahon sa Pilipinas. At meron lang po ditong a couple of surface trough na gumagalaw po dito sa may malapit sa equator. Wala po tayong ikabahala dyan. Now, punta natin yung zoom in satellite animation mula sa windy.com at nakita po natin ang prevailing easterlies. Nagdadala po mga kaulapan na kuminsan yung hangin mula sa hilagang silagan pa rin. At nagbibigay rin mga showers dito sa may area po ng Northern Quezon at cloudy skies sa Metro Manila, Calabarzon, but nasisilip pa rin yung haring araw mamaya-maya lamang. At dito rin po sa may Bicol, Visayas at Mindanao, mamayang hapon may mga inaasahan po tayong mga localized thunderstorms na posible dito sa may Mindanao at Visayas at ibang portions po ng Kabikulan at Silangang Luzon. At sa ating forecast sa hangin at pressure mula sa European model at nakikita po natin ang prevailing easterlies at konting northeasterly winds sa ating bansa. At ito po ay magpe-persist hanggang sa araw po ng Sunday, walang pagbabago. Mag-shift lamang po ang hangin mula sa hilagang silangan at medyo babalik ulit mula sa silangan at ganoon po ang magiging kalagayan ng ating panahon. At medyo mabuti po ang panahon natin hanggang po sa susunod na 10 araw. At check na lang po ninyo mga local apps, weather apps na matatagpuan sa mga cellphones niyo for further localized forecast. Now, punta natin yung rainfall accumulation forecast sunod na 3 araw hanggang sa Sabado at Linggo. Inaasahan po natin may mga kontang mga pag-ulan pa rin dito sa may Silangan Luzon at Silangan Kabikulan at Silangan Kabisayaan din hanggang sa may Silangan Mindanao. So, ito po ay dulot ng easterlies at since nasa La Nina po tayo ay may mga inaasahan po tayong mga ulan in between itong mga pag-init ng araw. Okay, so yan po ang ating 3-day rainfall accumulation forecast. Now, punta natin ang latest global tropics hazards outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks. So, for week 2, valid February 8 to February 14, may pinangangambahan na more than 20% probability ng isang tropical cyclone o bagyo na posibleng mag-form sa silangan ng Pilipinas. But gaya ng sinabi ko, nasa less than 50% po ito o more than 20% ang probability nito. So babantayin po natin ito. Ang Mindanao at Palawan ay manatili pong 50 to 65, more than 50 to more than 65% ang probability po ng above average rainfall. So may mga ulan pa rin pong magaganap po dahil po sa La Nina. Samantala, sa week 3, February 15 to 21, inaasahan pa rin po ang above average rainfall sa malaking bagay po ng ating bansa, more than 50%, magiging more than 65% sa Bicol, Visayas at Mimaropa. Yan na po ay dahilan po sa posibleng pagbabalik na naman po ng amihan or shear line at mga weather systems like low pressure area or tropical depression. So, malalaman po natin yan by next week kung kakaroon po tayo ng above average rainfall na naman. So, as of this week, nasa monsoon break po tayo. Sumisilip po ang haring araw na yon. Medyo okay ang panahon within the next 7 days. So, we will keep you updated kung anong mga upcoming weather conditions sa ating bansa.
Ngayon, ito po yung inaasahan pong posibleng may mag-form na tropical cyclone galing po sa American model. At pinapakita po dito ay mukhang ang direction po niya ay patungong Eastern Visayas at Eastern Mindanao. But itong probability na ito ay napakababa pa lamang. Okay, less than 20% ang probability. So, hindi pa po yan sure. But i-monitor natin yan para sa inyo kung ano mangyayari within the next 5 to 7 days. So, sit down muna and relax at we'll keep you updated on that. Kaya dito sa wind forecast, pag tinignan natin yung European models, February 10, ayan na po yung LPA, south of Guam, and February 11 ng gabi, Sabado ay nandito po siya sa may southeast of Palau bilang isang low pressure area. At gayon din po ang American model at nagpapakita rin pong may low pressure siya. So, both of the computer models, yung reliable ones, ay nagpapakita ng possible formation ng isang mahinang bagyo. So, between February 11 to 14. Okay, so gaya ng sinabi ko ay mababa pa lamang po ang probability, highly uncertain. So baka magbago pa po yan, pwedeng mawala o pwedeng tumuloy. So let's hope doon tayo sa former or yung hindi tumuloy para okay po ang ating panahon, hindi masyadong mag-cause ng damage. Okay, kung pupunta po yan dito sa atin. And then ito po yung latest na yon sa La Nina forecast. In-issue po ito na yung mid-January at may bago po for next week. Sa ngayon, February ay nasa 50% na po ang La Nina. So, ibig sabihin, patapos na po ang La Nina. And by March, April, May, akit po ng more than 70% up to 87% ang neutral conditions. But pagdating naman po ng June, July, August, September, October, November, ay medyo aakit ang El Nino. Okay? Lalo na sa August, mukhang aakit by 56. Okay? 56%. But gaya ng sinabi ko, itong mga forecast nito na more than 3 months, 5 months, ay mababa pa po ang probability. So, pwede pa po magbago. Malalaman po natin yan sa next update hanggang sa succeeding mga updates kung matutuloy po itong potential na El Nino. Let's hope it remains normal. Okay, so yan po. Diyan muna natin itapos ang ating update na yung araw po ng Webes, ikalawa ng Pebrero. At babalik ulit tayo na yung weekend para ibigay sa inyo pinakalaita sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.